Ayan, G, dakma. G, ayan na. Ay! Sayang. Yung cooker natin yun. Yun, no? Oh, may pa-plating pang aming ano guys, lugaw. Yan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Kaya ngayong araw, maulan. Kaya naisipan namin magluto ng lugaw or arroz caldo. Pero bago tayo magluluto, magpapakahirap muna tayo maghuli ng manok. Ayun, ang dami na. Ang tinikaya guys. Isasahog natin sa Ako, ante, huli natin yan lahat. Pag huli ba amin na? Pag nahuli namin, amin na lahat? Ito na nga yung pangpakain ko. Ayan na yung mga sisulo, no? Ayan guys, ang dami nila. Yun ang target natin. Maliliit na lang ang ano. Target lock. Yung puti bakit ang target? Yun, yung mataba. Ayun tayo malaki. Huwag mo kaming pahirapan na. At nagugutom na kami. Sabik na kami sa arroz caldo. Masok. Ayan yung target ba na yun? Ang daming native na manok ng Surigao. Wow. May mga itlog dyan? Tignan natin guys yung mga itlog. Ang dami daw itlog dito. Oh wow. Oh, look oh. Yan ang po. 2, 4, 6, 8. Ginaukupan ka? Wala ba? Ayan ang mag-upok mo dyan sa mga basket niya. Masagana sa itlog ah. Ito may isa. Ito bago lang to oh. Makinis. Saan ka, Kyle? Mga payat yan. Ayun, yung pato na lang daw. Ulin mga rap. Kay kadugyot at rap daw yan eh. Ayan, G. Dakma. G, ayan na. Mamo yan. Ay! Sayang. Layo. Wala na, si Alisan na. Ipahuli na lang natin. Damutan. Kanina pong magay na yun. Gusto may tao na dito. Tawag ka na yun sila dito. Tawag ka lang yan. Today is a rainy day. Ayan guys, bali andito tayo sa kubo ni Auntie Ligaya. Kubo tour mo naman kami, ante. Ang ganda nga ng kubo mo eh. Madami ng kanan. Oh, ayan oh, May ano guys, may taas pa sila. tubig para sa ano, manok. Oh, ito guys yung nahuli ni Kadugyot Arap. Sa'yo ba yan, Rap? Magkano yan, Rap? Bayaran namin. Siyempre eh. Ilang kilo rin yan? Mataba din?
Oh, ayan yung nahuli namin. Oh. Mahahatulan ka ngayon. Masarap ka sa arroz caldo. Ganda dito Clan Teligaya. Oh, mapuno. Maraming aratilis. Tsaka kalamansi. Tsaka mayroon din silang ano dito, bomba. Pasyalan natin guys yung kanilang babuyan. Kahaba ang kulungan ng babuyan ng Teligaya. Lahat kaya to may laman? Na. Ito. Hey. Ito kaninong baboy ito? Meron yan, dalawa na lang. Wala lang mga laman yung doon. Ito ang ganda oh. Yung balong yan. Maputi. Isa ng isang buwan na po kung naroon nila. Ganda din naman. Yung tatlo na napunta ko na yun. Tingnan niya, Rap. Arong. Laki. Kalaking manok. Babae yan? Itlog to sa loob. Oh, sayang. Tunay pinag-gret na nila. Narapar na. Wala. Ay, Dami no. yun. Ay, ano pala nyo sa mga tinas mo? Ang tapis mo? Hindi mo rin. Sarap talagang ano dito, patis. Pang ano, talga. Luya. Luya, no? Maraming luya. Ang Luya. sarap. Paminta. Tignan natin guys yung manok na nagpisa. Ilan? Wow, ang cute. Ubus lahat yung 2, itlog mo. 4, 6, 8. Nagpisa lahat? Ang galing naman. Naputulang ko ng paa ito. Ito. Magkatay ng manok. Hindi marunong magkonsanti pa sa isang ligay. Magkatay? May mount. Sana all. May kape. Tayo guys sa taglamig. Tag-ulan. Gisa na natin guys ang ating bawang sibuyas. Marami man yung pagbo. Sabanga. Wala pa yun ha, mabango na siya. Ito na guys yung aming native chicken. Ang sarap-sarap. Meron din siyang itlog. Sayang. Ihalo namin yan para masarap. Yan guys, lagay na natin ang ating manok. Daming tawag ng ating tinola. Tinola? Ay ligaw. Wow. Ligaw ng isang barangay. Ayun guys, mangunguha kami ng talbos ng sitaong. Wow, ang ganda ng ulap oh. Ayan ang siling pula. Dami pala ulit.
Wow, kapula. So tayo guys. Lagay natin sa ano. Patis. Saka with kalamansi. Sarap. Ito po. Kanila rin yung mga kamatis na yan? Agdama na si Karog ni Gigi. Sunod to guys sa luyo. Sarap nito. Gulay. Gayam na eh. Gayam aloha. Agdama na si Karog men. Ano ko kanidain ng pan? Ito. Wala na, bus na. Ano ka na mag-drive? Sige Alan. Ay, nagaduin mo kami. Iba yan eh. Hindi yan cubitaw. Ano ba ito? Kubitaw na ano to? Malandi. Turo. Ano yun? Hindi ba yan yung malandi? Pwede na ta? Ha? Pwede na ta? Oo. Ano lang? Hi. Hi. Bakit sila ko ano? May nakikitalbos rin ah. Aba. Karod na rin ang gulay. Ito ang sadya mo dito, Kuya Alan? Ito sa daka to. Magic bag ko. Kala mo may gimpatanim ka ha? Talaga? Ito panat to. Naunahan ka garode? Naunahan ka na namin. Ito may bako. Yan ang masarap talbusan. Sino? Yan. Talbosin. Ang sarap mo dalawa. Pero po kayo tinalimitaw. Paulit sa gilid mo. Oo. Pero po kahit yung buwangan. Ako, ginakuhaan nyo lang. Yaw. Ang gulay pa kaya? Kulit ng talay niya. Ay, laba. Ang taling mo dyan sa akin. Yan naman. Oh, lahat yan. Pwede na. Natuyot tong palay ng tilgay, guys. Yan yun naman. Wala nga na nilaw na. Yan. Magsili naman tayo ngayon guys. Pakbitin natin ang sili. Harbisin natin ang mga pananim ng tilgay. Lahat ng masikarod. Ulit. Pasik-karod kayong tumat. De. Kadaldalapos. Padaldalapos. Ito ang masarap oh. Maliliit pa siya. Hindi maanghang. Ito, marami pa dito oh. Ito oh. Dito sa logpeng. Dito ang marami oh. Hindi ako nagpunta gano'n dito eh. Diyan lang ako banda. Ito. Ito. Ito, kadami oh. Sumuka yung pati daon eh. Sinuka mo yung pati daon. Sayang magbunga pa yan. Ay, baka singilin kami ni... Ay, ano ito? Baka singilin kami tayo ha. Baga mga utang. Utang muna tayo nga. Wala pa kaming pira eh. Ay, umutang ko. Hindi na mayadalan. Gimasin niyaw. Masarap kasi ito yung bagoongan mo lang. Na may suka. Na may ano. Na may sibuyas. At pinakbet. Sabay igop na. Ah! Ba't may dahon yung? Kuha ka pa doon sa taltalo namin. Hindi ka masaya sa nakuha mo. Yung sa ano ka namin sa ranso. Kapapayat. Ha? Hindi masultaw. Ang pinasultaw puro may siya. Kaya na puro tinaltal. Sakit takyag ko. Tigbisit ka. Kaya na puro dikas gay. Ha? Tawari na. Sungkitin mo pag ganun eh. Guys, ito pa sa luyot. Gabis tayo naman ng saluyot. Yan o. Wala ka nakuha ang talong mulan?
Meron kunti. Mga ganito, pwede na yan. Pwede na maglaki yan. Ito. Hindi mapait. Pwede yata na yung mabili natin di. Gimasin guys. Ito yati kwa, mayat. Ang dami oh, nadas namin ni DJ. Yes. O, ito pa, dagdagan natin ng saluyot. Tara na, Long. Naibo siya. Gima doon kay Tito Peng. Ganito lang. Bentay? Tanim mo yun lang? Magkano presyo mo dito lang? Walang bayad. Walang bayad. Nakakabait na bata naman. Ayun naman ang kalabasa guys. Oh. Sarap to. Magkilinat. Yan. Kuha naman tayo ngayon ng bulaklak ng kalabasa. Nay, napuros mo. Kuan na yan. Hindi na pwede. Puros hindi na pwede. Laylay na yan. Ayun o. Huwag niyong kunin yung sa may bunga eh. Huwag yung sa may bunga. Ito o. Limas yung yuk. Baka may bunga yan. Hindi na yan lang. Ano na yan? Lipas na yan. Ayun ang guys, bunga. Sarap ah, Long. Paborito mo rin ito lang? Wow, pag tinorta. Ito guys, oh, kuhingi rin tayo ng ganito, oh, yung pang-asim sa ano, bagoong. Peres kung tawagin. Ayan. Para siyang kalamansi pero mas maasim siya. Papapikit ka sa asin. Mm. Kahit yung dulo meron na may bunga. Dami. Masarap to, isaw ano mo sa bagoong, tapos mantika. Wow. Openg oh. Dilaw nga dilaw. Tapos pakadakti ko na eh. Ayan guys, ito na po ang aming na-harvest na sari-saring gulay. Oh, 'di ba? Ang dami oh. May sahog tayo. Pansahog na po. May paras. Then syempre may kasama ng bagoong yan. Dami oh. May Kaya sili, pambakbe. May sita. fresh na fresh. May talbos ng sitaw. Kaya nakasupot guys kasi kanya-kanya na yan. Ayan sila oh. Tanim lahat yan ang tiligayat ng Kinsano. Pinaharbis niya na. Oh, may kabati dito. Ay, gagawin pala eh. Ayun pala yung may-ari oh, talaga. Ayun. Oh, so mag-shoutout ka na lang taga sa ano, sa Cebu dali. Sa mga taga Cebu, nandito na kami sa Mindoro Occidental. Ay, yung salitang Cebu, Cebuano. Kumusta diha sa mga Cebuano? Nandun na ako sa Mindoro. Daghang utan. Anong daggan utan? Gulay. Akala ko dagdagan mo yung utang. Maraming gulay. Daghan utan. May nebulsa pa ako guys. Hindi na tayo magtanim pa oh. Galing no? Yun guys, lagay na natin yung bigas at dalagkit. Dami yata yan ah. Puno ang Baka ang kinalabasan nito sinain. puno ang kaldero. Awas yan. Palaputin mo talaga yan. Sarap nga yun eh pag malapot. Sarap oh, dilaw na dilaw yung sabaw. Wala na yung bunga yung sitaw niyo dyan ay. Kataba kasi ng manok eh. Dilaw pa yan mamaya pag nagkulo. Parang may margarine tulay oh. Ikaw kayo dyan sa bakay, ngingalo yun. Oy. Balatan nyo na lang mamaya. Pwede na yan? Uy! Pala durugin talaga ang ano niya yan, bigas. Kahit hindi. Uy! Basta naglambot. Sarap. Logo ng isang barangay yan ha. Nagadaw. Hindi kayo mga dawon, di mo sintayaman. Binawasan ko na yan ito ko. No? At masaing na rin. Isa lang na lang ulit. Bubuha na yun. Kalapot na na nga oh. Yung ganun mga daw ah. Yung cooker natin, Yun. pang-isang lang. Sarap. Naluin, masaing man. Nakakatakam. Gutom na kami guys.
Nagkakagulo. Nagre-ready. Ano kaya Alan? Kamusta ang buhay? Masarap ang buhay dito sa Kwan. Sa probinsya, Mindoro. Pero mag-uwi ka pa. Oo. Kailangan eh. Kailangan eh. Ayan na. Isang kaldero. Abo! Punay. Sa barangay pa ka na. Pawis na pawis si Chef. Isa na isang daw. O yun o, kumukulo pa o. Aba, sarap. Yan ang lugaw. Ubusin natin yan balaw. Pagawan na, masinit ka. Sandok na at mabaawan na. Pag kinain mo daw yan, makalimutan mo daw pangalan mo. Sarap. Sarap? Wala pa nga. Sarap. Ayun. Masinit ka, sige. Oh. Tag-isa tayo lang. Sige. Sa akin yung maliit, ako ang naglinis. Kinuha na. Nagagawan sa itlog. Kunin mo na yan. Yung kimul niya. Binuhak may kimbaw. Kayang pistong to. Hindi, nandito yung isang malaki, di ba? Na itlog. Nandito. Kayo na maghiwa ay ano sa inyo. Ay, isa na yung kwan. Ikaw natin ito. Ikaw ang kiluyeng. Sana bebe. Piyat man niya ng kain. Hinahanap ko yung kimul. Chay, kunin mo yung kondon, Chay. Paminta. Nakaganito ako. Yung nakaganyan, no? Ayan. Ayun o, ate. Sabi mo, ganang itlog. Yan. May itlog ako, guys. Lagyan niyo ng design. Oh. Papa daw, papa. Makaungutan ni Balong. Kunti-kunti daw. Masarap talaga ang lugaw ngayon, nag-aagawan. Tapos nag-aulan pa. Barangay, oh. Kadami pa namin, no? Ay, buhin natin yan. Uwe. Nagdireng. Una yan. Yun, no? Oh, may pa-plating pang aming guys, lugaw. Mr. Chef yan, from Cebu. Ang galing-galing Sibuyas. talaga ni Chef Uyeng. Okay. Okay, guys, kain na na. Dasman. Ay, itlog, oh. Dasman. Kunti lang yun. Saan ka ihuli? Parang sinunit ka rin ang aligong ginanap. Dalawa lang yung lead na eh. Saan si Lalo? Ganda, oh, kadami Yung to. ay saan na kanina nilagay niya? Ayan na, okay. 5 piso lang, 5 piso. Singaw, no? Excuse me, guys. Pag sinabing singaulo, singkong lugaw. Kain tayo, guys. Lugaw man to. Ito, oh. Nakakita ko na siya. So, Bes, sa akin yung isang leeg. Tignan niya nga yung isa. Ito, Cebu, ano pati? Ay, ano? Tanay ka naman sa inyo kanina ay. Sarap. kain tayo guys! Lugaw! Lami ni, kay Walang maggusto sa plate yung naghalo. Oh, ikaw na. Sa'yo na, kakaya naman ka sa'yo. lang. Pati lugaw, nakikain ka na rin. Nga, nakipuros ka na. Magaling ako mag-timing eh. Makikain ka pa? Aba. Galing ako mag-timing. Meron niyan, kadami yan. Ay, nakatansang na sa baso. Hindi, yung dito. Sa ilalim. Pa. Ano masasabi mo, Kuya Billy? Masarap? Masarap. Yan, luto ni Kuya Dan. Ayos guys, ayos. Ayos, dalawa yung sahog niya. Ayo, dalawa. Wala, kala ko isa-isa lang. Tikulon oh. Kuha naman sa yung batikulo na. Aba. Hindi ako, saan nakuha ako. Kaya ang taligaya, anong part ang gusto mo? Wait, paa? Nante, kain nante. Kano yung pera sa ka? Una. Yan, oh, sarap po. Para may karong tumin ka. Ano eh? Hindi. Oh. Nasa akin yung isa. Sarap kinusaan eh, oh. Sarap na sarap, oh. Wow. Sarap na sarap sa lugaw, Ayaw pa oh. dalawa doon. Rap, lakad na rap. Meron dun sa bahay niyo, ay sa loob. Nakasamsam kami natin. Ayan na. Hindi. Sarap. Nagdaan. Sakit na balat. Sarap ta. Mayroon! Sarap. Diyan.
Masarap talaga pag native. Landan! Pag native na manok ang nilagay. Landan! Ay, kain na oh! Dali, marami ito. Sarap? Meron pa dyan sa kabilang kanina. Kain ka na, ano, Kuya Dan. Sa kanya yung plating. Nahirapan ka magluto eh. Ano daw sabi ni Ganda? Galo na naman nga ako. Galo ko na naman. Layan ka mo. Malamting nga makawin na. Ay, butin yung prato ya. Ibuson tayo dahil tamay sa nga kaldero na eh. Daw magpa-feeding tayo eh. Wala nang tanghalian to guys. Ito na ang aming pananghalian. Kanin din to. May ulam pa ang kilo. Masarap talaga kasi pag ganito, yung nag-aagawan kayo. Marami tayo, tapos dito pa sa Pero nakadalawang batch ka na. Baka hindi na kayo makakain. Ginabilisan ko nga eh, kaya lang mainit. Ilagay ko na dyan. Ni ko. Tanggalin ko na yung masaw. Kanyo, ni... Papa. Ay, dyan kayo magtira eh. Ano na ito? Adunay, di pa nakalagwa. Yung gani bukbuk to ng damatak no ko. Sarap ng asim niya. Oo. Ay, na magic sarap yo. Sarap pala magluto ng lugaw si Kuya Dan eh. Kaya pala gabaw eh. Maglagay ng lugawan na dun sa harap ng iron. Maglugawan na kaya kayo. Total, meron naman kayo. Sarap. Walang halong biro. Noon, nung doon nag-guskaldo kami doon sa kabilang kubo. Paano din nila Doon sa ginasara? Tibule. Surot-surot. Ayun oh, pangatlong sandok oh. Sarap. ito, da paminta na, da bawang na, da kalamansi, napainga. Nagling out, Hindi ka pa yung nag-learn out. Tawanan na. Dandan! Pawis na. Pawisan na. Pag hindi ka daw pinawisan guys, to, pag kumakain ka nito, hindi masarap. Umusaw-saw. Isa pa lang. Pangatlo. Pangatlo? Mapigilan mo ba yung sarap-sarap? Isa pa lang baga guys. Siya pa lang pero kadami ng pinaganuhan dyan sa plato. Duwa garo, doon mahalap ni. Dahil pang karne yan, dalawa. Hindi nga ako nagpuang karne o naiya ako. Bile. Dami pa oh. Ayun na si Kuya Bini mo lang. Kahit lang nang kain Kuya Billy, madami yan. Naku, mayroon pang nilabas. Eh, bukbuk na dyan. Ayos na rin, timplan. Yung may second batch pa guys oh. Yan yung basahan niya. Hala kayo. Naparami kasi guys sa bigas. Yung sa loob. Yung basahan dyan, Jai. Tayo, lumadi may ibaw, sila ako tayo karusadan. Ano ko kanina? Pagbibingayin tayo ah. Muna ilagay. Isandukin mo. Magpatok. Ay, pagpupunod dahil. Hindi na bawasan. Puno ulit. Oh, kain ulit. Puno ulit guys. Bilisan niyo magkain. Marami pa kayong ubusin. Kuya Alan, ubusin day ta. Hindi kag dirita. Padasi magaway. Sabi na naman tsara yun. Sana yung paminta. Sarap ba? Sige pa. Second batch niya to. Wala pa ako second batch dyan. Ay, ano? May wala na. Basta sa kaldo, sarap talaga. So yan o, payak. Kayong payak. Ito. Dito ko yan. Oh, Tebs. Nagahingi pa oh. Tebs may laman. Yung mga baboy nagutom na. Gusto nyo rin ng lugaw, mga guys? Saan? Init. Tulok lang. Kulang ang kalamansi. Ano ito? Bawang. Dali, wag gulok. Pati bawang, di na maka... Sige, taktak mo lang. May maglabas yan. Buo na eh. Ayun. Ay na, dupay Wala gaya. na! Saus. Kanin marami. Pang isang barangay tao.
Madanaga na. Ay, Danagang kayo maubusan ka na datang makaduna. so. Banat, para pawisan, patitlog. Niluto nga para kainin eh. Uwe. Nako, Ya maraman ah. ang lasa na. Ay, puro pamintang tulan. Sampil saning oh. Pagaw na oh. Dami pang saugya, ano kain nyo lang. Wala na nga mabirukan. Marami pa sila live. Dami yan, nabalot lang. Isa pa yata. Oh, sa kay. Isa pa yata din, isa pa. Kahit 5 Isa pa pa. yata. Sarap yun, no? Sa kong karne. Kaya, patikin nga. Hindi ko malasahan eh. Nakailang sando pa na hindi mo pa malasahan. Hanapin mo dyan, meron yan. The egg. Sorry kayo next. Ito din ah. Wala na yatang bingkol. Bingkol. Ba't kung kanin ikadaling makabusog? Ba't sa lugaw hindi? Na kay tatay naman na kasi pala lahat ng sagpaw. Ya, ulo lang yung akin. Apa? Kaya ilang sandok ka na puro. Parang wala daw ebidensya ginatapon niya. Tigta tatlo ang sandok mo ang karne. Ang usapan, 2 lang. Manok ko ka mga angkel. Multa na naman siya ng inahin niya. Manok ko ito. Manok ba na rap? Ay, bumawi sa rap ah. Kunin mo na yung mga sagrap. Ay, naglubog na yung ano siya, rap oh. Yan yung binigay ni Papa mo puhunan niya noon. Ayun na yan. Anak Oh, ng kuwan. manok pala namin. Anak ng itim. Anak ko ng itim. Pinaalaga ng Kain pa ako yung Wala bili. yata yung anak niya. Ba din sa makaangisag. Ang pawis niya ang tukol na. Bakit marami pa tayo? Kuha ka manok dun oh, kaya bili. Kumain ko na yung manok. Marami pa yan. Marami pa sila live. Ay, okay. Excuse me po. Balong. Sarap ba lang? Sarap ba lang? Sarap? Opo. Sino gluto? Yeah, proud. Sabi mo lang nga ito eh. Yung Xerox copy ko pa mo. Tignan mo naman oh. Tama na. Pero sino mas bogi? Papa mo, ikaw? Talo ang tatay. Sinong ardas pa nga? Sinong ardas pa nga? Mas matangos ng ilong niya sa'yo. Yan, para mabilis ka magkalaykay. Masarap yan. Tikas ka doon na puno. Walang katay ah. Durdor. Ang nahuli si Ate Unsang. Pangalawa lang naman. Isa't kalahati nga lang. Magugas tayo ng plato. Lasang mineral yung tubig nila dito guys. Gutom na mga babaw.